Hello everyone, welcome back to my channel. And if you are new to this channel, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell to be updated to my latest video. And for today's video, we will learn the steps on how to scan and save the document. Very simple. We just need to prepare printer and laptop and follow the steps on how to scan and save the documents. Let's get started. Okay, let's go. Pero may tips po ako sa inyo. Kailangan nyo lang po isulat ang mga step ito sa scratch paper ninyo. Kung wala naman, you can post the video para makasunod sa mga steps. Okay, puntahan po natin ang first step. Go to search icon. Nasaan ba ang search icon? Nandito po siya sa baba. Ito makikita ninyo na parang magnifying glass. Yan po ang search icon. Second step, type window fax and scan. So, kailangan natin i-type dito sa search icon ang window fax and scan. Window fax and scan. Okay, for the third step, we need to click the app. Kailangan lamang po natin maghintay ng segundo. Kasi medyo po naglo-load din po siya. Laging tatandaan na i-follow po yung steps. Okay, nandito na po tayo. For the fourth step po ay, kailangan natin i-click ang new scan. Okay po, for the fifth step pala ay do your thing. Ibig sabihin po nun ay meron kayong kailangan baguhin. Especially kung hindi po pareho tayo ng ginagamit na printer. So, you can click this one and change kung ano po yung scanner ninyo or printer. Next po ay sa profile. Kung document po yung ini-scan natin sa document. Kung photo naman, photo din po. So, depende po yan kung ano po yung choice na, kung ano po yung purpose ng pag-scan. Okay. The next is the source. Sa source po, isa lamang po yung pipiliin natin kasi flatbed lang po yung nakasulat. Okay. Yung nakalagay. For color format naman po, meron tayong color, grayscale, and black and white. Sa akin naman po, mas prefer ko po yung black and white. Sa file type, marami po yung pagpipilian. Pero sa akin po, yung ginagamit ko, JPG po. Ano lang po. After that one, we are ready now to scan the document. So, kinakailangan din naman po maghintay ng ilang segundo. Laging tatandaan po yung mga steps, makakatulong po iyon sa pag-scan ninyo ng documents. Okay, nag-i-scan pa po siya. So, kailangan din ninyo i-check po yung pagkakalagay ninyo ng document sa printer. Dapat nasa maayos siya sa pagkakalagay. Okay, nascan na natin ang document. Ngayon ay pupunta tayo sa pang-pitong step, which is ang save as. So, dito sa save as po, kailangan natin siguraduhin kung saan natin ilalagay yung in-scan natin na document. So, sa akin po, lahat po ng in-scan ko na document ay nilalagay ko po dito sa scan documents. So, nandito na tayo sa panghuling step, which is select or create, file name, and save. So, ano po yung file name na ilalagay ninyo? Dapat siguraduhin nyo pong madali ninyong ma-memorize. So, ako, ilalagay ko dito, scan to, and save. So, dapat tatandaan kung saan ninyo siya sinave. Okay, ganun lamang po kasimple. Ngayon po, kung uulitin nyo po yung pag-scan, ganun lang din po yung proseso. Napakadali lang po. We just need to follow the steps on how to scan and save the documents.
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito at huwag sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel at follow the steps on how to scan and save the documents. Maraming salamat at mabuhay!